July. So, yun. Natapos ko rin ang Icons by Margaret Stoll. Yes. Aha. So, ayan. Natapos ko na siya. Alam niyo yung guys, nung binabasa ko siya, as in, nung una parang nag-i-imagine ako ilang taon na siya, gano'n. Kasi walang nakalagay dito, hindi ko nabasa or wala akong nabasa kung ilang taon na yung pinakang main character. So, I will make a short review kung ano yung nangyari dito sa libro na The Icons. So, guys, this is my reading vlog. This is my first reading vlog in my YouTube channel. So, dito sa story na to, ang focus, ang pinakang main character is si Dolores de la Cruz. So, yun. Ang kanyang palayaw is Dali or Dodo dito sa book na to. So, si Dali, hindi niya alam kung saan siya nagmula. So, kasi ang nag-alaga sa kanya ay isang pare. So, ayun. Siya ay pinalaki ng isang pare. Tumira siya sa malayong lugar, far from the city. Kaya yung kanyang parang ignorant siya. Parang, hindi naman ignorant, pero alam siya. Para siyang, anong tawag dito? Innocent. Like that. So, ayan. Ang kanyang life, umiikot lang sa, parang provincial life siya. Oh, hell sa no! bundok pa talaga, sa somewhere mountains. Yan. Tapos, yung life niya umiikot sa simple. Nagtatanim, kumakain, nag-aalaga na hayop, mga ganun. Tapos, kasama niya yung pare, ganyan. Tapos, ayun. Tapos, doon tayo sa part na, hindi ko na ikukwenta doon sa part na yun kasi medyo mahaba na yun. Doon na tayo sa, meron siyang parang best friend there eh. Ang pangalan is si Ro. Ro, wala nakalagay ko ano yung tunay ng full name niya, pero yung best friend niya is Ro. Lalaki ito. Tapos, nung siya ay at the right age na, pero palang age, pero hindi man sinabi, parang medyo naguluhan ako dun sa part na age niya eh. Pero na sa kanya yung may diary guys eh. May diary yung pare na kung saan nandun nakasulat lahat ang tungkol sa sarili niya, sa past niya, sa family niya. Para siyang isang libro na sulat kamay. Parang libro siya, pero yun yung pagkatao niya, yung identity niya in his past life. So, hindi niya kilala ang sarili niya. Ngayon, nung bibigyan niya yun sa birthday niya, I don't know what age, 12 yata years old. Nung binigay sa kanya yon is pinatay naman yung pare. Yun ang pagkaintindi ko ha. I'm not sure kung ilang taon, pero I will look at it. Pagkaintindi ko 12 years old. So, binigay sa kanya yung diary. Pero pinatay yung pare pagkabigay sa kanya. Ganun. Tapos hindi ko masyadong maintindihan nun. Parang umalis sila doon kasi parang inatake yung lugar nila. Tapos kukunin siya ng mga soldiers. Ganun. Kasi yung story to parang umiikot sa hawak sila ng lords and icons dito sa libro na to. Yung tinatawag na icons ba? Ayun yung parang gumagawa ng mga futuristic machines o kaya maybe robot, mga ganyan or something, maybe superpowers na ganun. Tapos yun yung icons dito, then yung doors, so siyempre sila yung kanilang susundin, sila yung leaders doon sa panahon na yun. Tapos pinatay yung pare noon, tapos parang sila tumangkas ng kakalayo, pero nahuli pa rin sila ng mga soldiers ng time na yun. Ganun. Tapos nilala sila kung saan, hindi na niya alam kung saan. Tapos sumakay sila doon sa parang close ba na ang may butas lang na bindomkit. So habang titignan niya yung labas, noong pagsakay nila doon,
may mga yung naalala niya, like farm, blue sky, yun nakikita niya. Then parang hindi na niya alam kung saan sila pumunta. Ganun. Dinakip na sila. Tapos, nung dumating na siya doon, yung kanyang diary, yung book na binigay sa kanya ng pare, dinago niya sa may belt niya, nakakabi dito. Tapos, kinuha sa kanya ng merch. Pero pagkitid ko sa merch, parang merchants, yung baga nag-benta para magkapera, gano'n. Kinuha sa kanya. Tapos, hindi na niya alam. Hindi ko na masyadong kwento lahat like yung story. So, basahin nyo na lang. Para siyang futuristic fiction, sci-fi fiction, ganyan. You serious? More on experimentation, like that. Tapos, may mga action din dito. May mga superpowers. So, ang sabi dito sa libro, merong 13 icons na binaba sa lupa in different city, different mega cities. So, yun yung story dito. Alamin na lang, guys. Tapos, doon sa latter end kasi, ini-stop nila yung pag-govern sa kanila ng icons and lords. Tapos, hindi naman yun dapat yung icons and lords eh. So, parang pinapatigil nila yung system ng icons dito. So, sila yung mga icon children eh. Anak sila ng mga icons. Tapos, may mga superpower sila. Pero yung nakalagay dito sa libro ay 5 pa lang yung meron dito. Pero, yung ang may superpowers dito is si Dolores, si Dodo or Dali or Dal ang palayaw niya. So, panoorin. Watch nyo na lang to guys kasi lima silang parang hero na patigil nila yung sistema ng mga bad para sakupin ang earth like that. Panoorin nyo. And then, may kalab team siya dito guys. Si Lucas ang name. What a name. So, yung boyfriend niya dito ay si Lucas. Please watch this. Then, yung best friend niya is si Ro. Yun yung kalab triangle niya dito. Tapos, merong isa ditong character na Tima. Parang, hindi naman siya as in best friend. Yun ang naging friend niya. Ang name niya is Tima. Then, merong pang isa. Na parang siyang scientist, something ganun. Panoorin nyo guys. Ang ganda ng story. Yung kasing si Lucas, anak siya nung pinakang head ng Lords eh. Siya, yung mama niya is ambassador. Parang na-fall in love si Dali doon. Pero hindi niya sinasabi, hindi pinapakita kay Lucas. Si Lucas may gusto kay Dali. Pero alam niya yung kanyang yung imitation, yung mga kaya hindi din siya masyado nag-aan. Pero he show it. Nung latter part, syempre, ayaw niyang maano sa parents niya kasi yung parents niya, yun parang government nun eh, ni Lucas. So, basta panoorin. Basahin niyo. Please read this book. Maganda tong book na to guys. So, happy ending yung last part nito. Yung earth, yung world is naging okay. So, panoorin niyo siya. Panoorin. Kasi parang nanonood ako ng movies while reading book. Ganun yung imagination ko. So, please read this book. So, ayan. Napakaganda. Maganda siya, guys. So, ito yung aking bookmark na ginawa ko as in. So, ito yun. So, ito yung bookmark ko. Ayan. So, ginawa ko lang siya, guys. So, yung pendant ito ng necklace ko, then mga beads, chubanes. Ayan, yun lang. Ay, nako. That's life. Ng mga mahilig magbasa. Lalo ng quarantine days, para hindi tayo mag-isip ng nakaka-depress, positive, magdasal sa loob ng kwarto, magbasa ng libro, mag-aral, yun. Diba? Manood ng
YouTube na story ng iba, like kung ano nangyayari sa ating mundo sa labas, sa loob ng Pilipinas, ganyan. Tapos, I have also finished reading Dear John by Nicholas Sparks. So, nakwento ko na yung story nito, pero I will do a short recap of this. So, nung una ko siyang nabasa, parang ako na-bore. Pero, I tried my best to read it by my understanding. So, si John here is a soldier dito, and yung babae is a simple student. Student siya, then nag-masters. Hindi sila nagkatuluyan dito. I am very, very broken-hearted reading this book. So, hindi sila nagkatuluyan kasi ayaw ng babae na maging life niya yung mag-worry palagi sa kanyang boyfriend, mapapangasawa dahil soldier siya. So, this is a short recap, guys. Yung babae, ang napangasawa niya, yung best friend niya, yung kasama niyang best friend. Tapos si John, parang naging sila pero nag-break sila. Si John nasa war. As in, iba't ibang lugar siya napunta. Tapos, nag-break up sila, yung babae nakipag-break, hindi na si John nagparamdam dun sa babae. Di break na sila, so hindi na siya nag-reply sa mga sulat. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never. Tapos, yung father ni John is a collector of coins, different coins sa buong mundo. Then, nag-work yun. Nung si John is on the war, namatay yung papa niya. Sasabihin ko na lang yung pinaka-letter in. His father died. And lahat ng naiwan ng tatay niya, binigay sa kanya. Yung collection of coins, like golden coins. Some are gold, some are, collections. And some estate. Binigay kay John. Si John kasi, hindi siya nag-aral. Ayaw niya mag-aral kahit pag-aralin siya ng tatay niya. Kaya siya nagsundalo na lang. Wala siyang ganang mag-aral. Yun ang pinagsisihan niya nung siya ay tumanda na. Pero, di naman siya nagsisi kasi binigay sa kanya lahat ng kayamanan ng tatay niya. At ang trabaho niya is pagiging soldier. So, describe dito na yung body niya is maganda, ganyan, something ganyan. Tapos, di ba nag-break sila, nag-asawa. Hindi niya alam kung sino yung napangasawa ng babae. Akala niya hindi sila kasal. Nung bumalik siya, syempre namatay yung tatay niya. Pagpunta niya, doon sa babae na bahay, doon sa town ng babae, may nagkwento sa kanya, doon sa bar na lagi niyang pinag-iinuman, restaurant or something, antique bar yun, na kilala, tapos nag-asawa na yung di niya nasabi na girlfriend niya, pero girlfriend niya yung nag-asawa na. Pero hindi niya alam kung sino yung napang-asawa. Nung pumunta siya, nung pumunta siya to sa bahay, yung bahay ng babae malapit dun sa bahay ng magulang, na kung saan merong yung tawag dun, parang farm na kung saan na doon yung mga kabayo, mga ganun. Doon tumira yung babae habang nag-masters na siya, tapos na siyang mag-aral. Kumbaga, yung babae at si John, nag-live-in sila. Noon, bago siya sumabak sa war, bago sila nag-break. Pero hindi na kaya ng babae. Ganun. So, yung babae, ang napangasawa, yung best friend niyang isa. Nakwento ko na yun. Tapos, yung best friend pala ng babae ay may sakit. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would cancer na walang di magamot, ganun. So, yun yung story. Parang may part 2 siya. Kasi mamatay na yung lalaki. Parang siya yung tutulog. Kasi siya yung mayaman, di ba? Yung pamana sa kanya ng ama na deposit niya sa bangko. Mga golds, iba't ibang klaseng coins. Pamana sa kanya. So, nilagay niya sa bangko. So, sa end nun, ang pagkaintindi ko, ibebenta niya. Hindi ko alam kung anong reason kung bakit niya ibebenta. Siguro, para makalimutan na niya yung sakit pagkamala ng tatay niya. Pati yung bahay niya ibebenta
para umalis na doon sa lugar na yun. Tapos, yung babae, syempre may iwan yun. Yung asawa ng babae, kinausap siya, let's go to the part na pumunta siya dun sa hospital at pinakilala yung asawa ng babae sa kanya. Yung babae, yung lalaki na may sakit. Tapos kinausap siya noong asawa ng babae na kapag namatay siya, kung pwede siya na lang ang mag-ano sa kanyang asawa. Kung nakakaiyak, yung kapatid ng lalaki ay may abnormalities, ganyan. So, parang kay John niya, parang doon niya inano kung pwede siya mag-alaga, siya yung, dahil siya naman yung may talagang mahal. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they Para sa kanya, nung kanyang asawa, alam niya na mahal pa rin siya nung asawa niya. Nakakaiyak nung part na yun. Iyak ako doon sa part na yun. Pero feeling ko may part 2 pa to, guys. Kasi hanggang doon lang sa pagbenta ng coins yung story. Then pumunta yung babae, alis na si John doon sa lugar. Super yaman na ni John. Dahil doon sa kanyang tatay. Kasi alam mo may collection of coins. You serious? Sa buong, as in worldwide wide siguro na coins yun, or may gold, may copper, sigurado yun. Kasi according to the book, pinahukay sa kanya, binigyan siya ng map. Namatay yung tatay niya, kakaiyak yun na wala nag-aalaga sa tatay niya. Pero dapat, sa isip ko, dapat yun na lang girlfriend niya ang nag-aalaga sa tatay niya. Yun na naisip ko. Kasi pinapayanan yung tatay niya. Kumuha siya ng nurse, pero hindi inalagaan. Siguro yung sweldo kinuha lang. Ganun. Tapos ang dumi-dumi. Alam mo yun? Napanood. Nabasa ko na galing siya sa war. Tapos pinalagaan niya yung father dun sa nurse. Pero hindi inalagaan. Madumi yung bahay ng pagdating niya. Tapos wala na yung nurse. Yung pagkain nandun lang sa tabi ng tata niya. Yung bed, madumi. Maraming kalat, maraming doon sa kitchen, sobrang dumi. Nung pag-uwi niya doon sa bahay niya, siya napanaglinis. Tapos, syempre, kailangan niya bumalik sa war ulit. Soldier kasi siya. Hinabilin siya sa kapitbahay yung tatay niya. May sakit eh. Tapos, hindi rin siya masyadong naalagaan. Kaiyak talaga. Kasi yung na part, yung shot, yung tatay niya, then galing siya sa war, nilinisan niya yung buong bahay, nidaban, pinalitan niya yung cover ng kama ng tatay niya, super dumi. Doon sa kitchen, sobrang daming dumi, mga delata, mga nandun nilinisan, dumi-dumi ng sala, siya naglinis. Nung hinabili niya yung tatay niya sa kapitbahay niya, since yung nurse, hindi na din inalagaan yung tatay niya. Serious? Kawawa naman, guys. Pero medyo gumaling yung tatay niya nung nilinisan niya yun. Siyempre, nung pag-alis niya, yung kapitbahay, hindi na naalagaan yung tatay niya doon sa second alis niya. Kasi yung kapitbahay ay nagkaroon ng sakit yung anak. Kaya napunta lang sa bahay nila, pagpapakainin, liliguan yung tatay niya, hindi naglilinis ng bahay. Grabe talaga yung story nito, guys. Read nyo to. Nung una, hindi niya pinapansin yung tatay niya. Para siyang salbahe na anak. Ganyan. Parang, anong tawag to? Basta salbahe siyang anak. Pasaway, hindi nga siya nag-aral eh. Kaya na lang siya, sundalo. Kasi yun daw ang bagay sa kanya. Yun ang naano siya. Kalain niya yun. Pero nung siya di nag-alaga, mabait pala siya nang in the end. Siya ang nag-alaga sa tatay niya at medyo gumaling. Kaso nga, matanda na talaga. Ang kakaiyak ng part na to sa ating tatay niya. So, please read this book. Hindi ko alam kung may part 2 to. Pero, hindi happy ending eh. Parang may part 2 siya. Yun, hindi ko na alam kung ano nangyari sa story, kung namatay ba yung asawa ng babae or what, kung para saan, bakit binibenta niya yung coins, kasi hanggang doon na lang yung story. So, ito yung story ng book, Dear John. Kasi, kaya siguro Dear John, kasi nagsusulatan sila, sundalo yung lalaki, then nagpapadala ng sulat dun sa babae, then yung babae papadala ng sulat sa kanya. So, kaya siguro Dear John yung titles. Siyempre, di ba sa sulat, Dear John?
So, yun guys. Ito yung dalawang book na binasa ko this June. So, hindi ko natapos yung isa, kaya hindi ko na sinama dito, guys. So, dito ako masyado nag-enjoy. So, ito, I'm happy na nakatapos ako ng dalawang book. And, yeah, this is my study vlog. This is my first study vlog here in my YouTube channel. So, yeah, thank you for subscribing my vlog. And, more books to read. More books to scrutinize, what do you call this, to kwento, to story with you. Nagbabasa ng libro, guys, kasi nung ako yung nagbasa, parang na-practice yung reading ko ulit, bumilis ulit yung pagbabasa ko, bumalik sa dati, and then yung after kong magbasa, parang habang ako yung nag-exams sa aking practice exam is parang tumaas yung mga score ko. Nagsimula ako yung nagbasa ng mga novels. So, ayun. Ang ganda. So, many books to read tayo this July. And wait nyo yung books to read ko ngayon July. And goal ko, guys. So, yeah. Thank you so much. So, I don't go outside that much kasi nagbabasa ako ng libro, nag-aaral ako. Then, dito ako nagtatasa sa kwarto ko. Yeah, I am just to keep safe now talaga. Sabi, ayun ang mother ko kasi, ayun din ang mother ko na lumabas ako palagi. Kaya, as much as possible, yung allowance ko talaga, nakabudget talaga sa akin. Bumili na ako ng pagkain ko para hindi na ako labas pa. Kaya naghigpit yung parents ko. Even though na mahirap lang kami, yung tatay ko, they give the best in me. Kaya nagsisikap ako maigi just to pass a board exam. Kaya hindi ako masyado nagbabarkada. I stay focused. Ito lang ako sa dorm table, review, sometimes go outside just to buy ng kailangan sa school. That's it. Yun lang, life ko. And nung ako yung nag-work, ganun, nadagdagan lang ng work. So, na-hold naman dahil may coronavirus. Tapos, I have today pimples, diba? Hindi ko alam kasi parang nagkaroon ako ng panta sa face. Tapos, magkatapat pa. Kailain mo yun. So, that's all for today. And thank you for subscribing my vlog. And see you in my next vlog. This is Miss Isolde.